Hello po, welcome po sa aking channel at hindi na natin patatagalin. Meron lang tayong konting feedback dito sa ating Sim Husky ADV 150 tapos kumpara natin dyan sa Click 125 na ginagamit ko. At ayan na, eto kagad, ang brake lever. So medyo matigas siya kumpara sa ADV 160 na nasubukan ko ng pisil-pisilin. Pero dyan sa stepboard ay nakakalamang si Husky kasi kasya yung paa. Ayan yung sapat niyang clog. Medyo malapad yan eh. Siyempre clog nga eh. So alam niya sa mga ADV user na makipot, nakalabas yung paa dun eh. So kaya kahit i-forward mo ay sakto pa rin yung clog. So lalo sa patas no. Tapos dito sa fuel tank cover. Pumapasok dyan yung tubig sa mga gilid-gilid. Kasi nabot ako ng ulan nung kinuha ko yan. So unang araw ay nabindisyonan ng ulan. Yun nga lang pumapasok yung tubig. Na-check ko siya kasi naubusan ako ng gas. Kaya nalaman ko pumapasok pala yung tubig ulan. At ito sa upuan, ayan, medyo maalog siya, no? Para siyang si Click 125. Alam ko sa PCX tsaka ADV medyo sturdy yan, matigas. Hindi siya mauga. So ang pagsara nito dyan sa may bandang sandalan nung parang sandalan ng rider. So, testingin uli natin. Bubuksan natin uli yung upuan. At, yan. So, may bandang ano lang. Yan yung lock niya eh. So, kaya dito banda. Sa may gitna. Hindi gaya na Click 125 sa may bandang dulo dyan. Sa banda dyan yung sinasara. Dinidiinan. So, yan. Madali siyang buksan. Madali rin buksan yung upuan. Tapos yan, para siyang two-tone. Yung bandang likod yan sa angkas o pillion, parang leatherette. Tapos ito parang foam, yung sa may rider. So, magkaiba yung texture niya. At tapos, yung helmet nga pala, full face daw kasi may nag-demo. Spider yata yung ginamit niya. Full face. Pero nakaiga, pati walik. So, magagasgas yung helmet. Ito, yung gusto ko dyan, yung lug nuts. Parang siyang kotse. At yan, yung dipstick ng oil. So, para ma-check mo. Mataas siya, ang galing. Pero siyang parang, para siyang, may extender. Yung malapad na yan. So, hindi siya nakabaon dun sa bunganga nung lagay ng dipstick. Medyo nakaangat siya, mas madali siyang buksan. Siyempre nga naman, check ng oil. Sisipagin ka. Tapos ito, yung ilalim, parang sarap niyang linisan. Parang hindi siya komplikado basain. So sana pwede siyang gawing tail tidy. Alam ko na may nabasa ko sa group na pwedeng tanggalin daw yan yung lagay ng signal light at saka plate number. So sana sa future magawa ng paraan. Ayan, maganda tong yung tapakan ng angkas. At ano pa ba? Yung, yan, parang naka-handlebar riser ka talaga. Mataas yung handlebar kumpara kay Click 125 na ginagamit ko nga. At, yan, kita yung fluid kung ano man, kung mineral oil o fluid. Kita siya. Tapos, may passing light yan, syempre. Tapos may hazard. Meron ding alarm. Yun nga lang ang ingay nito eh. Tunog ng tunog kahit patayin mo na yung volume. Turn off mo. So, pinindot ko na lahat ng button. Tunog pa rin ang tunog. So, kailangan ilayo mo yung yung parang key. Yung remote. O kung ano ba ang tawag doon. Basta yung wireless key niya. So, ayun. Parang ganyan na tignan, pag wala yung lagayan ng plate number.
Yun. So, meron pala akong surprise sa inyo. So, panoorin nyo lang hanggang uli. Pero eto na yan eh. Pero ang tanong, ayan, teka lang, yung ano pala, yan, radiator, medyo malalaking butas niya. So, tingin ko maganda yung ano niya, yung pag ano ng hangin. Pero medyo open yun lang, nakakatakot. Pero mabibili naman yan na aftermarket na parang mas may protection yung radiation natin. Radiator. Yung radiation pa. So ayan, balik na natin yung clog o yung sandals. Ayun, bakit nga ba Husky ADV 150 yung kinuha ko at hindi Honda ADV 160? Kasi nga, yan, tarang, meron akong Sim Jet 100. So short, ano lang, ito si Sim Jet ay never ako nag-repack ng fork kumpara dito kay Click 125 na nag-repack agad ako, tapos hindi niya ako binigyan. Wala akong pinayos dyan, nasira na lang siya ng pamangkin ko. So ayun, at malapit na ang surprise ko sa inyo na alam kong hinihintay nyo. Walang iba kundi ang pag-test ng hams. So ito na, sa mga taga Marikina, alam nyo to, yung Markington. Yan, yung mga hams dyan parang tumumbang poste. Ganun siya kalalaki. So, pag-test ko ay mabagal lang kasi meron na rin naman nag-test sa YouTube na mabilis yung takbo niya. So, may OBR pa siya. So, hindi siya sumayad, no? So, ako dito. Yun. So, hindi siya sumayad. Medyo kumpiyansa na ako, napanood ko yung kanya eh. Tapos, mabagal lang talaga ako. Yun, dinadama ko pero wala pa rin sumasayad. Mataas dyan yung mga amps na yan. At kaya Honda Click naman, hindi naman sumasayad. Tapos, 5 yata yan eh. Yung pataas yan eh. So, dyan banda, mataas-taas na yan. Medyo talagang binabagalan ko na, medyo natatakot na ako. Baka sumayad din. Kasi plastic yung ilalim eh. Wala naman siyang bash guard o kung ano man. So, yan na yung pinakauli at pinakamataas. At ayan, sinabi ko nga dyan, legit na hindi sumasayad. Tuwan-tuwa ako niyan eh. Kasi nga, hindi ko na-expect. Ang in-expect ko ay sasayad talaga siya. So, ang pinakauli kong test na sa kanya, nasasayad dito, yung sumigate namin. Kasi may rampa. Sumasayad si Honda Click dun pagpalabas. Papasok, hindi. Pero talaga, alam ko, sasayad na siya ron. So, sa hindi may paliwanag na pangyayari ay hindi siya sumayad nung pinasok ko. Anyway, i-update ko kayo pag ilalabas ko siya kasi baka doon sumayad na siya. So, ayun po ang aking maikling feedback o konting feedback pala. So, pasensya na at nasayang ko yung oras nyo. Pero alam ko, hinihintay nyo yung mga feedback. So, nagsisisi ba ako? Dapat ba Honda ADV na lang binili ko? Hindi. Unique siya eh. Tsaka, may tiwala ako sa SIM. At may mga bagay na hindi ko na-expect. Kagaya nga nung hindi pala siya sumasayad. At marami pang iba na lalo kong ikinatuwa. So, excited na ako siyang gamitin sa long ride. Ayun po, salamat sa panonood at good luck po sa mga bibili ng Husky. Sana yung magkasama-sama tayo sa ride. Okay, ingat. Bye.